I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ay, kalaki yan o, sa baling o. Ayan o, Ben, sa baba mo. Dito naman, ayan o. Bagay dyan lang naman sila, paikot-ikot na eh. Ayun, tilapia. Yun, sa pool. Ay, Nilo. Laki. Laki po yan. Si baling na eh. Hindi bumahon. Nako. Sana huwag lang makawala. Laki oh. Bigla sana makawala. Solid. Laki. Laki ng bata. Maya-maya yata eh. Si Baleng. Hirap makapag ano, bunuan. Sumabit. Oo nga. Pero matatanggal yan. Yun, tanggal na. Laki oh. Huwag lang mabubunot. Laki ng kaliskes, laki ng piso. Bumahon pala Ben eh. Bumahon. Nakadalaw ka na. Hindi mo tatanggal yun doon. Kalak. Sila ka ng baby. Oh, dalawa na pala. Yun pala yung isa oh. Pinakamalaki yan eh. Bababa ako. Oo. Ayos, congrats. Galing. Baka magulat si Donna. Galing ni Barbie. Bala ko ng jump eh. Saan? Sa loob. Nandun ba kinuha? Oo. Magaling pagkakabaon. Alright, may dalag na tapos meron pang sibaling.